Hello po sa inyong lahat. This is Nelson Subrius Vlog. Good evening po sa inyong lahat. For this video guys ay magbibideo po ako papuntang Nesto Supermarket. Di po kasi naiinip din ako sa bahay sa katulog sa kakahiga at hindi na ako makapaglaro ng email kasi mahina yung signal. So ang gagawin ko, dito tayo dadaan sa likod para makita nyo rin yung likuran ng building namin. Parang ano siya, parang may semi-desierto siya kasi buhangin-buhangin pa. So doon tayo dadaan para maipakita ko rin sa inyo kung anong hitsura ng lugar namin dito. Tara guys. So ito po yung likod ng building namin, oh. Tingnan nyo, yan. May pagka semi-desierto siya, buhangin-buhangin yan, napakalawak. Ayan, oh, tingnan nyo, yan. Yan. So yung oras natin ngayon dito guys ay 6:24 ng gabi. Gabi na dito pero maliwanag pa rin. So ayan, oh, tingnan nyo. Oh, nandito ako sa likod ng building namin. Ito yung hitsura. Ayan. So maglalakad-lakad tayo. Ayan, oh. Papuntang ano tayo? Papuntang Nesto Supermarket. Tingin-tingin lang, pampawala ng ano tayo, pampawala ng inip. Tsaka papawis din kasi maganda maglakad sa ganitong oras. Medyo ano na siya, medyo hindi mainit. At least kaya natin. So ayan guys, oh. Tingnan nyo, yan. Yan yung makikitang view sa likod ng building namin. Yan, oh. Yan, tingnan nyo siya. Yan, magandang view yan. So ayan, oh. May mga ibang building pa rin na mga ginagawa pa lang. Ayan. So doon tayo banda sa kabila, may overpass doon, doon tayo dadaan papuntang Nesto. Yan, tingnan nyo yan, oh. Yan, buhangin-buhangin yan. Ito yung buhangin dito. Yan, may pagka-semi-desierto siya guys. So tara, lakad-lakad na tayo. Umpisahan na natin maglakad. Tingnan nyo guys, oh. May naglalaro ng ano, ng volleyball, mga ano yan, mga ibang lahi. Siguro mga ano to sila, mga Pakistan. Ayan din yung gawain nila pag wala silang mga trabaho, lalo na pag Biyernes, nagbabalibol sila, nagkriket din. Ito, pwede kang maglaro dito sa lugar na to. Tingnan nyo, napakalawak, oh. Tingnan, sobrang lawak talaga yan. Kahit anong gagawin mo dyan. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Grabe ang lawak, grabing space. Ayan, yan sila naglalaro yung ano, volleyball. At pag Biyernes din, kadalasan nilang nilalaro pag hindi sila nagdadasal or after na nagdasal sila, naglalaro yan sila ng ano, ng cricket guys. Sinubukan kong mag ano guys, maglakad. Ito buhangin, naglalakad lang tayo. Yan, parang ano to, parang shortcut kasi pag sa gilid tayo ng karsada matagal pa kasi iikot tayo dito. Shortcut to siya, ano, papuntang ano to siya, papuntang overpass. Pagtawid natin ng overpass, nandyan na tayo sa Nesto. Diyan na tayo magtingin-tingin kung anong pwedeng bilhin natin. Ayan. Tingnan nyo, ayan, grabe yan, ayan, puro yan flat guys. Ayan. Ayan. Ito yung lugar namin. Ayan, naglalaro yan mga ano, mga Pakistan. Volleyball nilalaro nila. Nagpapa-video guys. Tingnan sila, oh. Ayan. Nagpapa-video yung mga gonggong. So ano sila, tuwang-tuwa naglaro. Ayan, oh, ayan. Ayan, naglalaro yan sila. Oh, tingnan yung mga laro nila guys. Ayan. Pag Biyernes, ano naman yung cricket, parang baseball yung laro nila. Ayan guys, nagumpisa na sila, nagpapa-video din sila. Ayan, ayan. Yan yung mga laro nila, oh. Ayan, tuwang-tuwa sila. Mga ano yan, mga ibang lahi, Indian or Pakistan. Naglalaro sila guys. Sobrang saya nila kasi may nagbibideo daw. Ayan, ayan, oh. Parang parehas lang din sa atin. Ayun, magagaling din pala sila maglaro guys. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ayan, may halong sipa na. Yan guys, oh. Ito yung lupa dito. Yan, buhangin siya.
Yan, tingnan nyo. Kaya pag ano dito, pag taghangin, nako, napaka problema. Kasi ang pinakamahirap lalo na pag yung trabaho mo, waiter ka sa labas ng labas ng restaurant. Nasa labas ka na assign, kagaya ng trabaho ko dati. Napakahirap mag take order sa labas. Lalo na pag hangin, nagsa-sunstorm siya eh. Puro alikabok yung makasalubong mo. Kaya mahirap mag-waiter sa labas. Mas mabuti na rin yung nagtatrabaho ka sa mga mall or nasa loob ng restaurant kasi nakaka-relax talaga. So ngayon ay nandito na tayo sa sa overpass. So malapit na tayong dumating sa Listo Supermarket. So ito yung overpass nila guys, tingnan nyo, ayan. May mga building na nakikita. Diyan din, ayan. May mga din, may mga building din, ayan. So kailangan pag naglalakad ka rin, ingat-ingat din kasi napakadaming sasakyan. Kailangan mong kaliwat kanan tumingin. So ayan. Ayan guys, nandito po tayo sa mismong ibabaw ng overpass. Ayan, napakadaming sasakyan sa likuran ko. Ayan. May mga building. Dito din naman sa kabila. Diyan may mga diyan, may Lulu Mall diyan. So tara, patuloy tayong maglakad guys. So nakatawid na tayo sa overpass guys. Yan yung harap ng Listo. Yan. Diyan tayo dumaan Diyan sa may overpass diyan. Pag uwi natin, diyan din tayo dadaan ulit. Maglalakad lang din tayo. Grabe pawis guys. Napakasarap ng feeling na pagpawisan ka sa isang linggo man lang. Kasi sa araw-araw, nakaupo ka lang sa trabaho mo, wala kang ginagawa. So mas maigi na rin na pagpawisan tayo. So yan yung hypermarket na pupuntahan natin. Yan yung pangalan ng hypermarket na yan ay Listo Supermarket guys. So tatawid tayo ng kalsada. Yan, supermarket na. Papasok tayo dyan, tingin-tingin tayo kung anong pwedeng mabili natin. So tara guys. So hello guys, kararating lang natin na galing tayo naglakad-lakad. Grabe ang pawis guys Sarap sa pakiramdam yung mapawisan ka kahit minsan. Parang naglalaro lang ako ng basketball. So thank you for watching my video guys. Please don't forget to subscribe my channel. And paki-like and share na lang po sa aking video. So God bless to all and thank you so much. Thank you. Bye-bye.